Sample puppies po ni Sanji guys, saka ni Empress. Sir, pakita mo isa-isa. Ayan no, babae. No markings. No markings yan, babae oh. Lalaki. Lalaki. Yun, sa mga naghanap dyan ng quality. So, ayan na. po lahat yan oh. Ito, dark choco. Yung dalawang pinakita ni Sir, parang may tan yan, tan. Ito po yung dalawa. Apat yung dark choco, babae. Puro wala pong markings. Ito, tingnan nyo yung kulay. Sir, pakita mo nga yung puwet nito na nasa kanan mo. Ito. Yung puwet lang. Yun, yung binitawan mo. Yan, pakita mo, angat mo lang yung buntot. Yun, confirm, iba yung kulay, kaso nga lang may tae. Di ba nalinisan? Ito siya, yung isa sir. Ito. Iba yung kulay. Hindi, yung isa, yung may iba yung mukha. Yan. Yan oh, tan markings yan guys. Ayan oh. Oh. May pupo lang kasi baby pa sila. Iba din yung ano ng paa niya. Kaya so, ang dobi to guys oh. Ano? Nangangamoy dobi. Yan yung puwet niya. Nangangamoy dobi. Parang 3 dobi ang nilabas ni Sanji. Lupit talaga ni Sanji guys oh. Ito yung lalaki. Isa-isahin na nga natin sir. Yung lalaki. Ito yung babae. Wow, dark na dark, pangong-pango. Yan oh. Yun, sa mga nagpa-stud dyan kay Sanji, pakita nyo nga yung tuta nyo dito guys sa video. Ito yung isa, pangatlo. Ito rin, parang dobi rin to guys. Ayan no, nakikita na kaagad yung kilay guys. Yan no, dobing dobi. Oh, bon, taas mo nga yung puwet nya. Itaas mo lang. Yung buntot lang. Yun no. Yun no. May dobi markings guys. Pangatlo, yung sino yung hindi pa napakita sir? Lalaki yun guys, ang laki ng putotoy. Bata pa, laki ng putotoy na. Nalabas na yung titi niya. Yun. Ito yung isa. Ito yung isa, yung dark choco. Yun, ang laki oh. Ganda. Male. Nakunin mo yung gunting. Dark choco, pangong-pango. Katulad ni Sanji, saka ni Empress. Si Empress po, anak ni Johnson na sir. Opo, anak ni Johnson. Kaya alam nyo na, Dobby may lalabas talaga ng white sa Dobby. Si Dobby si salamin ko anak. Dobby si Johnson eh. Dobby at white carrier si Johnson. Ito yung babae din guys. Dalawa yung babae. Ito yung mukha. Tingnan yung mukha guys. Dito. Yan ang mukha. Oh, di ba? Ganda. Ay, cutie. Yan. Mga gustong diyan. Sa mga gustong pagpa-reserve diyan. Oh, ito lalaki na light choco na may pagka-dobi din ng markings niya. Pangong-pango lahat yan guys sa'yo. Pangong-pango yan. Alright, yan oh. Anin po sila lahat guys. Yan, pa-reserve na. Expected date of release niya is July po. Katapusan ng January. Yon. Yan sila, kagaganda. Diba? Yun oh. Kaganda. Painintay nyo. Pili na. Alright.